Ugat-ugat tigulan. Hindi siya magkalma. Dali lang kay dakpon ko ang iyang mayor nga ugat ng butungon ko. Butungon ko. Agoy! Ano natapon sa imo? Gang, wala ba kayo napansin, diri ka? Wala man ka. Napansin mo na ako diri ka ang mga kwan. Mga hulugasan na to. Ano ko lang ka, pero may ano ka nakapansin mo? Tapos ang mga labuno na to. Ganun ako lang, pero may nakapansin, aniga. Siguro. Mau ba na yung mo napansin? Hindi. Iba. Anong buat mo sa nga baloy? May something ka diri ba? Diri nga, Ay. yung boarding house ni Lolo Jose. Ay, ang butsin mo ga. Ala ka na naman. Basta may something gani. Daliti pala kaya iluton ko ng imo nga ugat tira. Daliti kayo. Kasi naga-something na ng imo nga ugat tira po. Amo di buot mo sa gano'n. Ikaw ba? Kabalong ikaw mag-atik-atik ba ng mga something? Ikaw balaga. Hindi tagi pala naman. Ay, Ikaw na ba kayo nag-ulo si something? wala pa balaga kamang si Junjun. Oo ba? Ay, medyo, siguro ka na yung mga nakita ng mga hugason, labo. Siguro, ikaw lang siguro na may third eye dali. Ay, siguro ka, ano? Ano ka? May milagro gidayan ka. Ako na tabuan lang. Ikaw ka, nakita mo na ni mo ka? Hindi mo ko kita. Ay, siguro wala kay third eye. May third eye. Wala may third eye, pero Ikaw balaga. kung pagbalhin na to, diri ba? Medyo may napansin ko, feeling ko pag magsulod ko sa CR. Medyo nagalingling ba? Ay, kasi automatic na ning kuha ni Tio Dirago. Paeng? Kanang iyang CR. Kaya one time ga, nag-CR ko Dirago. Nag-CR ko ba? Galit naman lang ko kay naan na may nagkuhan sa ako. Nag-ano? Nanay, naghugas. So, di pa sagdan na ako ga. Ay, nindot magaling ng CR ni Chupaing. Medyo daan-daan pero automatic ba? Tuod gang. Pero Oo. ako, mapansin ako tapos itong first night, bito na ito dari pagtulog. Grabe kitong kuhan ka. Grabe kitong paglinog na to. Grabe ito, biskin kapoy kay taato, pero Pero nakabatya ko ato ka ba? naligay something din. Sige lang. Ay, mamangkot. Pero ka, anong butang pala yung mga nice something? Piling ko na gamulto diri ba? Ba't mas ganyan? May nagapapatyag sa imo? Mo ganang ginambal ko gani nga. Oo, nagtindog ko. Ikaw pala ga, hindi pala magkamusin na ka. Nagtindog ko? Ga, Tindog lang. tungang gabi na ba lang? Nagtindog na Hindi ako pagadlo ka. Ay, gra. Tanaw ko nagtindog ko. Amo na na, ga. Oo, tanawa. Ay, grabe, no? Oo, tanawa. Abi ko gani, ga, kapungko pa lang. Buto siya ganun, ga. Amo na ning iyang atido. Punggo, walang. Ay, grabe, no? Wala pa gigamit ang tiil. Wala pa gigamit ang tiil. Grabe ka. Oo, tanawa. Tindugit siya kayo, Oo, grabe yata. Oo, tanawa. Oo. Tisting itong gabi, ha? Ano man eh? Sabiti daw sang kaldero nga tinig ang 5 ka salmon. Hindi. Ayaw. Hindi. Akon ka. Sino ka? Sino? Anong ara ka dyan sa ilalong? Akon ka lang. Anong ara ka sa ilalong? Hindi. Kalahin siyang itsura niya. Labay ang buhok. Ang isa niya kamatad ako. May babae man tanin ni pero nga may biguti ni. Sino ka? Ako si Chura Chori. Kang nga may upod kang upaw. May upod kang upaw. Kanang upaw. May upod kang upaw. Sino na? Apas na. Hindi. Apas na sa ako.
Ga? Ano ka ka? Nagdamgo ko kong tigulang. Eh, Nagdamgo ko dali lang ka kaya. Kuhaan ta ka sang tubig. Kalain sa damgo. Tubig ko. Ang tigulang. Ang tigulang. Ga, kalma pa. Ang tigulang Kalma. nagkaon og hotdog. Nagkaon og hotdog ang tigulang. Hindi siya magkalma. Dali lang kay dakpon ko ang iyang mayor nga ugat ang butungon ko. Butungon. Agay! Ga. Ano natapon sa imo? Nagdamgo ko, Gag. Nagdamgo ko. Nagapambalas ikaw nga lamig-lamig magkaayo nga aton nga kwarto. Nagdamgo ko malam nga. Babae. Ara naman taga. Balik-balik na lang na pero mining damgo mo pa. Nga, sige pa damgo na siya man. Anong ginapabatyag sa imo? Ang hambal niya sa kuha, akin ka. Ah. Akin ka. Ah. Akin ka. Akin ka. Ba't mo hambalin ka? Amo ning hambal niya? Ang hambal niya. Basi balagaan, natamaan ka lang bala ka tanaw sa cellphone mo bala kag... Hilig ka lang bala maglantaw-lantaw sa mga horror bala. Hindi ka. Huwag kalaing gid. May gusto siyang ihambal. May gusto siyang ihambal. Pagpamangkot mo, ano ang hambal niya? Basta ang hambal niya, akin ka. Akin ka. Ba't mo siya ganun? Nautod ang inyong Nautod dyan. damgo ka? Uto, sige. Tulog liwat. Nga man. Basi may sugpon pa to. Mutangi. Basi balaga. May part to. Basi balaga, gusto niya bala. Isugid ko ni na nakatago ang manggad bala. Sige ka. Tulog liwat. Oo. Malay mo ihambal niyang... Oo. Tama kita. Sige na. Iabot sa imo ka. Mau ba, Brad? May naka-star na dati nga. Oo, Brian. Napatay? May nag-star na dira dati. Mag-asawa. Tapos? Tapos ang natabo abis na to sa lalaki, Brian. Oh. Nagkuha ng lalaki, naglayas ng lalaki. So, ang malam na lang ang babae bilin. Amo ba? Tapos, 2-3 ka bulan nga pagpangasubo to sang malam nga babae, Brian. Oh. Wala sa gakong kaong. Kagintib-dib niya gihid. Ang pagkadula sang iya nga bana. Tama ka na, Brad. Di ba, Brian? Kaya, saksi ko ato sa una. Tapos to, Brad. Siguro ay nakayanan sang babae nga malam, Brad. Pero, Brad, dali lang. Sa akong lulo mo gunang, sa lulo Jose mo gunang nga lugar gun. Di ba si kung... Hindi kaya, Kasi si Lula mo? Hindi pala nakita mo manitsura ni Lula mo sa una? oo, pero hindi man to among itsura ni Lola. At di ba sige... Singkit man tong mata among Lola. Kasi kadidang ni Lulo mo to eh. Pero Brad, Grabe atong niya, malam nga Lolo. babae sa una na, Brad. Oh, tapos, Brad, Wala igito na kaya, Brad. wala niya na kaya? Oo. Anong wala niya na kaya? Kuhan sa man, nagbigti sa puno sang alagbati. Oo. Toto. Nagbigti siya sa puno ka alagbati, Brad. So, moto, Brad. Namatay kito siya, Brad. Ako yung pwede na mo muna, Brad, daw. Kag umpisa sa to sang una, Brad. Wala na tara may star-star. Kanang room 69? Oo. Dira, mo kita ng kwarto nila, da. So, ako lang, Brad. Kasi magdugay pala. Dapat si ikuga ka, Blau. Hindi tani, Brad. Siguro, Brad, pinaka-the best ni mo himuon, dira, Brad. Pinaka-mayo ni mo himuon, da, Brad. Ano, Brad? Halina lang ka, Buda. Tama ka na, Brad. Oo. Akot pa sa inyo, Kung Brad. ako sa inyo, Brad, bisan libre daya, Brad, pero hindi ka bayad ang kakulba mo, daya. Sama Maayos ka na, na, Brad. Kung ako sa inyo, halina lang ka, Buda. Halinan ka mo na, Brad. Kaya pasipod na ng mga bata panahon na, Brad. Hindi lang katong malam nga babae ang mapakita Nan. na, Brad. Masig maapil pa to. Mugay itong Oh. hambal ko, Brad. Kaya may upod siyang upaw. Na, katong upaw yung nga bata, Brad. Amo to, Brad. Mauto tong upaw yung nga bata to, Brad. Pero tong upaw yung nga bata, Brad, bayo to. Ano, Brad? Bayo tong upaw.
Anong kaila? Anong kaila? Pagkadugay-dugay sa to, Brad. Nagsunod man pala tong puya nga upaw. Oo. Brad, dili man siguro to, Brad, kay ako man taglawas. Ako gani lawas, Brad, pero kwanto, bayo to. Ha? Bayo to. Di ba balita to nga, nasulod na to kan, Brad? Jesus, Brad, kita mo one time to, ginkuan niya ko doon sa balayo. Oo. Di ba siguro to, Brad? Ay, Bayo to, Brad. nagsalib na to bodybuilder. Buto si ganun, naging trato. Hindi pa na sila yung buto si ganun, nga dako lawas, Brad. Laki na. Tuon na. Sige, Brad. Istoryahan na naman. Mas mayo na, Brad. Kung ako si mo, Brad. Layas na lang mo na. Sige, Brad. Istoryahan naman ni Mrs. Ay, sus, Brad. Salamat, Brad. Salamat. Ah, Brad. Katong kalbo nga na upod sa damgo ni mo, Brad. Oo. Ayaw kang piyansa ato kay basig buhi pa to. Na. Ligid, Brad. Ligid na. Sige, Brad. Salamat, advisor. Pamay, Boy Nonoy. Tuod ka itong hambal nila? Ay, hindi lang isa, dalawa, tatlo, pati ng mga iba namang kapitbahay, Papa J-Boy Nonoy. Kinahambal nila nga, amugin ko nun na dira. Ng mga nakarenta na before, amog yapon ang damgo niya, malam yapon upod niya tong upaw. Ang pamangkot ko ba? May upaw. May kalma. Amo ni pamangkot ko, Papa J-Boy Nonoy. Sundan man ako ang hambal sa ako mga kapitbahay nga maghalin na lang kami diri sa room 69 nga boarding house. Paano ang promise ko sa kong lolo nga ako mag-take care ani?